Ang bango, naaamoy ko na siya. Pa! Anak. Ayan po, good morning. Good morning to all viewers, to all sponsor. Good morning po sa ating lahat. Yun, ang ulam natin ngayon ay munggo. Yan ang request nila sa akin. Munggo with buto-buto. Halagang 100 na buto-buto. Halagang 100. Tapos hanggang gabi na to na ulam. Ganyan kami katipid. Dalawang munggo. Yung munggo 35. Dalawa 70. 100 170. Tapos lagyan natin, walang dahon ng ampalaya eh. Lagyan natin siya ng natural na ampalaya. Napakapait nito. 9 170 179 plus ito nasa 190 lahat 190. Okay, pagpakulo nitong munggo, sasabay ko na yung buto-buto para lumasa at para lumambot din yung karne. Right? Hugasan ko muna yung munggo. Okay. Ay, good morning! Eto na po, nalagay na namin ang wait lang, yung munggo, papakuluan na lang at ay, isama na pala yun. Sabay na yan para lumasa sa manila. Tapos ay, nakasan na natin para tapos magsaing ka na. Magsasaing na rin ako at maghuhugas. Ay, nawala. Hello. Siyempre, prepare ko na yung At habang siya nagpe-prepare ng kamatis, ako naman ay maghuhugas na rin. Mahal daw ng kamatis ngayon. Totoo ba? Kahit mahal yun, kailangan. Diba sabi dun sa may boilado, ang kamatis 3 piraso 60. Tama ba? Yung iba nagrereklamo sa bilihin na napakamahal, pero yung alak hindi sila nagrereklamo na napakamahal din. Pero nabibili. So true. Diba? May pagkain yan. Pag magreklamo, normal yan. Pinapakuha na nga ni Papa yung nagbunga yung talong ko kahit nalamog. Nakita ba nila yung update sa ating tanim na talong? Hindi pa. Itasin mo na yung namunga siya kahit may bunga na. Kahit lamog-lamog. Nalamog kasi nung pag-basketball. Pumupunta dyan yung bula. Natumba siya, tapos umalis diba tayo? Ay, bago umalis na tayo. Hindi ko nilagyan ng abono kasi natatakot din ako lagyan ng abono. Kasi yung mga chicken natin. Tapos, pag-alis natin diba bumagyo. Nabagyuhan na. Saka yung nanonood din ng basketball. Yan pumuposisyon. Diyan. Kaya yun, double kill ang Pero pag sa susunod na taon, pag magkaroon na awag-awag na pera, baka malagyan natin yan ng harang. Pera kasi maggastos ngayon na may ginagastosan pa. Siyempre priority muna natin yung dapat unahin. Sa next year, kahit palalagyan ganyan, kahit kawayan lang. Kasi yung tanim talaga, gusto ko talagang magtanim. Prepare ko muna to
Habang nagpapakulo, maliligo na ako. Para kung anong maisipan na gawin ngayong araw, ganado yung katawan. Parang feeling ko kaya kapit na feeling ito. Ano? Kapit feeling din ito. Gasan mo muna yung kamatis. Tanggalin mo yung bato. Ay, bakit wala yung takay? Prepare na. Ayan, simpleng ulam. Bigyan natin ng sustansya. Siyempre, may malunggay dito sa gilid ng kalsada. Kuha tayo ng kahit kaunting malunggay. Diba? Para masustansya yung ulam. Ayan, putol. Bigyan natin ng sustansya. Diba? Mga simpleng buhay. Yan. Si Ami nagpiprepare na rin ng gamot niyo. Ang ganyang pag-mix niyan. Sige na. Kailangan ma-mix siya. Ma-mix na gusto. Itong hinahalo na to, sabi ng doktor, ito raw yung gamot sa sa hika, yung pampahusok. Yan daw yun. Okay. Pakita ko sa inyo kung paano gawin niya. Mamaya na to. Pakita ko sa inyo. Pero sabi ko nga, alam ko napakasakit niyan sa ulo. Minsan nahihilo siya. Kasi di ba pag nagsiswimming tayo, makasingot lang tayo ng tubig, masakit sa ulo. Masakit kasi ay nahihilo. Yan o. Kasi nakatayo ko. Ayan o. Dito. Ganyan. Pag-spray niya dapat pasok sa kabilang ilong, labas sa kabilang butas ng ilong. Minsan sa bibig pa yan eh. Minsan sa bibig. Ganyan. No. At may mga dugo-dugo na lang na kaunti. Dati bilog-bilog talaga. Halos wala na din. Kailangan talagang maano. Kaso maano ka? Nung unang inoperahan ka, ganyan din? Ginagawa mo? Hindi, iba? Spray lang yun. Spray? Oo. Kaiba ngayon? Kaya parang feeling ko mas ano ngayon kasi panglinis talaga. Depende siguro. Pero hindi Kailangan lagi ganyan. Hindi ako nagganto. Para dapat daw di na bumalik. Kasi yung pag nasunod pa na operahan, mas masilan na. Yan, ganyan lang. Balikan ko na yung gulay. Masustansya to.
Tingnan natin yung munggo. Kumukulo na. Kumukulo na siya. Sakto malambot na rin yung karne niyan. Nakaprepare na rin yung ampalaya, walang dahon. Kaya nilagay natin yung natural na ampalaya. Kamatis dito na. Wala na siyang ano, wala nang di ko nalalagyan ng chicharon kasi may karne naman na. Okay? Ay, may bill na. Saan yung bigay nito? Ate Agnes. May bill na. Kuryente. Wow! 1,428. Ma! 1,428. Oh my God. Yung nakaraan, magkano yun? 900. Ha? 900. 900. Yan o. Aliman Jason. Madilim. Ayan ang name ko. 1,428. 1,428 yung ano, babayaran. Kaka-ready lang ngayon. Kahapon ko po ito hinihintay. Bayaran mo, ma. Sa Gcash na lang. Kasi pag makabayad ka agad 1,428, tapos pag inabot ng due date 1,498, oh sayang. Sayang naman yung ano, pambili na ng ulam. Mataas kasi siyempre nung nagpiesta. Tapos nagsaksak din sila ano, sila nininong gamit nila sa milk teahan. Ngayon babalik naman yan sa dati. Kasi magdamag yung mga ilaw. Mga ilaw. Nagbibigay naman si Nini ng pang ano, pang dagdag si kuryente kasi di ko na kinukuha. Kasi sila naman nagbantay nung anak namin, pati yung tindahan. Okay lang yun. Di ko na tinatanggap yung binibigay niya. Nung ano, nakaraan, nag-share kami nung ano, gasol. Kasi nasaktuan na naubusan ako ng gasol. Yung pera ko ay ano, kumbaga kapos. Hindi pa naman ako sumasahod nun. Kaya nag-share kami. Pero sa akin yung marami. Kasi 1 plus yung ano, 1 plus yung gasol. 1 plus 500 binigay ni Nini, sa akin yung 600 plus. Mag-subscribe. Sakto yan, tapos na ako nitong malunggay. At malambot na rin yung munggo. Saglit lang naman pag lumambot yan yung munggo. Saglit lang naman itong ano, lutuin mo. Ang galing siguro sa akin na. Ang tingin mo. Ano ba yan? Nakaumabang. Ako na. Para masustansya yung pagkain. Wala akong nasili. Kahit hindi na yung hugasan kasi umulan. Hindi na ako pinugasan mo. Kaya pinagpag ko yun. Diba libre? Kung sa Maynila to, magkano rin yun? Siyempre. Hindi lang ah. Ilang piso to eh. Hindi ah. 3 tangkay lang yan, 5 piso. Ngayon, dati tag-piso. Di ba nung nakaraan bumili tayo ng daw ng sili, 20? Sabi nga. Yun nga sabi nung ano. Sabi daw yung gulay, pagkain ng may hirap. Ngayon, pang mayaman na rin yung ano, gulay. Yung presyo. Tapos, sabi pinopromote ang healthy. Paano magiging healthy? Presyo pa lang ng gulay, high blood na. Yes!
Ano bang nangyayari na so mahal natin Pilipinas na to? Kaya naman yung iba, tinatamad ng magano. Ayan, malambot na. Malambot na ating munggo. At naka-prepare na rin. Sangkap. Kumalik. Ano yan? Mainit na rin yan. Sabay-sabay na. Mainit na. Sabay na ba? Laukin mo yun. Parang tulong sa ano. Gusto ko sa ano, gusto ko sa munggo pag nilalagay ng kamatis, yung kamatis ay nadudurog. Ayaw ko nung kamatis sa munggo na buo. Di ba kasi gusto fresh? Ayaw mo ano, tawag nito malutong-lutong pa. Sabi ko, subukan mo mag ano kanya, pangit mo. Nadudurog siya. Ang bango, naaamoy ko na siya. Sarap niyan. Diba? Sobrang bango. Bango yan. Diba? Ilagay na rin natin yung gulay ng palaya. Yung palayain. Ay, ang sarap nito. May dahon din ng sili. Ayan. Dahon ng ampalaya din. Ano? Ba? Kaya tumataba ako eh. Ano? Baka ano? Baka kaya na solvate. Uy, ang lapot nga. Malapit yan. Ano? Sige. Nakalimutan na yung sinain. Totong na siya. Totong yung kanin natin eh. Pa! Ayan at luto na. Ilang mga mata eh. Sila mga bata pa unahin ko nang kumain at maliligo muna ako. Okay? At syempre, yung sa amin ni Ami, manghang. Lili, baba ka muna dyan na. Durugin ng sili. Masandukan mo to, ma? Huwag kang mag-alala, bro. Virgin, nasa likod mo kami. Lahat tayo nasa likod ni Virgin. Ma, sandukan mo. Sobrang lapot talaga. Nakakakilig. Ano po mga kaparang Jason, natapos na tayo magluto at nakakain na nga kami. Grabe, nagustuhan ni sa kanong anak ko yung ulam namin na munggo. Ganyan lang magluto ng munggo, sinasabay ko na yung buto-buto para mas lumasa dun sa munggo yung ano ng buto-buto. Parang so malasa siya, malasa. Ayan po, hanggang dito ng bagay natin. Maraming salamat yun. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers. Sa lahat ng mga sponsor and viewers na patuloy na
sumusuporta sa vlog ni Parang Jason kahit dito lang ako sa bahay. Kaya po, bye-bye. Love you all. Ingat po palagi.